Inilunsad ditong Miyerkules, Enero 25 ang kauna-unahang Peace Olympics dito sa lalawigan ng Pangasinan sa pangunguna ni Provincial Board Member at PCL President Arthur Celeste Jr. Ginanap ang nasabing aktibidad sa Narciso Ramos Sports Complex Gymnasium na dinaluhan ng mga miyembro ng Philippine Consulars League Pangasinan Chapter o PCL. Kabilang sa dumalo sina Vice Governor Mark Lambino, Alaminos Mayor Art Brian Celeste, Rosales Vice Mayor Susan Pagador Casareno, Mayor ng Lingayen at ang Vice Mayor nito na si Mac Dexter Malikdem. Sa opisyal na opening ng Olympics ay nagbigay ng kani-kanilang pahayag ang ilang opisyal, kabilang na ang PCL President nito na si Board Member Arthur Celeste Jr. Alam ko po, napakatagal na po na nagkaroon tayo ng liga na basketball dito po sa PCL at napakaswerte po natin na yung medyo naging bukas na po ang pandemic dahil hindi na po masyadong stricto yung mga health procedures. Kaya ngayon nagkakaroon po tayo ng liga. Sabi nga po ni Councilor Kerry kanina, this is not just for our health but also for to build more camaraderie with one another because yan naman po ang lagi ko po namin minumungkahin na mas maganda po kung tayong lahat ay nagsasama-sama, tayong lahat ay nagtutulungan at tayong lahat ay nagmamahalan. Mas lalo pong mabilis at mas lalo pong mapapaganda ang ating organisasyon. Mas lalo po natin mapapalakas ang ating organisasyon. Na sana tayong lahat po ngayong umaga at hanggang mamayang hapon sa mga laro po natin, ipakita po natin ang tunay po natin competitive spirit with one another, with true sportsmanship and loving one another. Ang Peace Olympics ay binuo para sa opisyal ng probinsya ng Pangasinan mula sa SK President, City Councilors, Mayors, Vice Mayors, Board Members, maging ng Governor at Vice Governor. Yung PCL Olympics po namin, first time after pandemic po siya. Kasi yung PCL Olympics na po na yan, matagal na po kasi yung parang ginagawa ng PCL noon. Fun fact lang po, kwentuhan po namin, nalaman ko rin kung paano po nagsimula yan. Nagsimula po yan sa mga ibang officials, nag-aaya po na tara maglaro tayo ng basketball sa district nito, district niyan. At may nakaisip po, hindi ko po matandaan kung sinong PCL president po yun, pero sinuggest niya na gumawa po tayo ng Olympics o basketball game na para makakalaro natin lahat na elected officials from SK President to City Councilors, to Vice Mayors, to Board Members, even Vice Governor and Governor, pwede po maglaro. Samantala, patuloy na gaganapin ang nasabing Olympics tuwing Miyerkules hanggang sa matapos ang event. Inaasahan namang magtatagal ang Peace Olympics ng 4 na buwan kung saan iikot ito sa lahat ng distrito ng lalawigan. Gaganapin po yung event namin every Wednesday hanggang matapos po yung event. So start po ng event namin this 25, January 25, tapos susunod po yan, February 1 na po, doon naman po gaganapin sa Alaminos City. Iikot kami sa lahat po ng distrito para maikot din naman namin at ibang mga elected officials yung buong Pangasinan. Hindi lang po kung mayor ka ng first district, hindi mo na may ikot yung mga ibang distrito. Maganda po ang idea namin na iikot po talaga lahat ng distrito. Kabilang sa laro ay ang basketball, volleyball at pinag-aaralan pang dagdagan ang mga ito. Para sa Pilipinas kung mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.